from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go in for the night. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your... Good morning, guys! Happy Monday! Today is October 16. And ngayon din yung first day of school ng mga bata. Si Sak tsaka si Holly lang yung pumasok kasi si Kuya meron siyang sinat. So, si Jan kaninang umaga, yung pagising niya, binilay niya si Kuya ng 2 minutes noodles. Ito yung request ng mga bata pag meron silang sakit. Noodles talaga. Pero ako, hindi ako nag-stock nito kasi mas gusto ko yung nilulutuan ko sila ng sopas o kaya lugaw. Pero si Kuya, ito ang request niya ngayong lunch. So, ito yung papakain ko kay Kuya. Pero mamaya, maglulugaw siguro ako kasi may chicken tayo dyan. And maglalakad ako. Kaso kanina, umulan. So, nag-edit na muna ako. And natapos ko siya. So, yeah, maglalakad ako bago ako mag-yoga. Kasi tumigil yung ulan. Pakainin ko lang muna si Kuya ng noodles. 11:15. Only one, Kuya? 2. Oh my God. Are you sure you're gonna finish it? Dalawa daw. So, microwave ko lang to. Do you want me to crush this one or ayaw niya nang dinudurog ang noodles? And si Jan, hindi siya nag-fishing. Ilang araw na hindi nag-fishing si Jan? 3 or 4 days na. Kasi hindi maganda yung weather namin ngayon. Mahangin. Yun ang kalaban ng mga fisherman dito. Hangin at saka malalakas na alon. So, si Jan, hindi nag-work. Pero umalis siya kasi may ginagawa rin siya sa farm. So, eto yung nuli ko itong nilalagay. Kayo, yung mga anak niyo, ano ba yung pinapakain niyo pag, or ano yung request ng mga anak niyo pag mayroon silang sakit? So, lagyan ko lang ito ng tubig. Ano sila ditong mga tirang tubig. And yung mga boxes and bottles, schedule ata ni Kuya ngayon. Pero may sakit siya, so si Jan ang gagawa niya. Kasi by schedule na sila para walang argument, yung turuan. Kasi, minsan ang nauutusan ko isang tao lang, laging parang si Kuya or kaya si Sak, tapos sasabihin ng isa, ba't ako na naman? So ngayon, may schedule na sila, so alam na nila kung sino ang maglalabas ng mga yan. I-microwave ko lang to. Yung vlog ko na ina-upload is nung first concert ni Holly. Ang ganda nung concert na yun. And speaking of concert, my dance lesson si Holly today. Same time. Okay na to. Where are you gonna eat this? Yeah, here? Okay, can you get the placement, please? So ako,
aalis na kasi umiinit na yung labas para makapaglakad tayo. It's very hot. Do you want a spoon? How are you gonna get the soup? What do you want? Si Kuya, lagi ako sinasagot ng shoulder niya. Have some. Here. You're welcome. What's that? A wooden spoon. Wooden spoon. Kasi mainit daw yung kutsara pag humihigop siya ng sabaw. Okay. Sige, alis na tayo. Alis na pala ako. Magsasapatos na sana ako para maglakad. Dumating si Jan. Gawang ko siya ng ham sandwich. Wala yung ham na nasa yung binibili ko lagi. So, bumili ako sa deli. Ito ay yung Milosi leg ham. So, first time namin itong itatry. How about you, Yad? Do you want one? Just him. You want? Yeah, just him. No bread. Just ham, no cheese? No bread. Oh, just ham, No. no bread. No. Okay. One. Here. Ilalagay ko to sa container. Wait, Kuya. Ilagay ko to sa container para last man lang kahit 4 days. Kasi pag ganito, 2 days lang to. Lagay tayo ng baking paper para yung moist niya ba. Sana huwag umulan, Johnny boy, pag umulan. Ha? It's not gonna rain, na? Ha? It's not gonna rain? It might. Sana huwag naman. How is it, yeah? Did you get one? No. Oh, here. I-try niya daw eh. Para siyang ano. Para siyang... Maybe. Okay. Let me know what it tastes. I can't really tell. Ah, that's right. Hindi niya pala malasahan. Yeah, It's alright? I can just taste it. I can only just Paano nyo ni-store yung ham, guys, na para mag-last man lang ng, hindi naman 1 week, mga at least, kasi sabi sa akin, 2 to 3. Ganito na lang gawin ko para yung moist niya ba. Kasi madami to. Dapat pala ito yung pinabaon ko sa mga bata kanina. Mayroon din kasi akong Smiley Frites. Yun ang gusto din nila. So, yun yung pinabaon natin. Ilang grams ba to? 100? Hindi naman siguro 100 grams. Ilang grams kaya to? Airtight naman to eh. I like it. You like it? Did you try, Han? Gusto raw ni Kuya. Ah. Kasi first time natin bumili ng ganitong ham eh. Hindi tulad ng isa, naka-ano yun, nakapack. So, isang bukas ko, ano na, ubos na siya. So, eto, ganito siya. So, ayun, ganito siya guys. So, malaki siya. Huwag natin hawakan para hindi mapanis. How many you want, Han? Just one? Dalawa. Dalawa daw. Dalawa. Ayan. Let me know guys kung paano kayo mag-ano ng deli ham. Kasi first time natin bumili ng ganito. Nung nandito, sino ba yun? Sila Mers. Ano, si Kat. Bumili ako. Deli din. Pero kinain naman yun. I want more. You want more? Oh, come on. Kinain naman yun agad-agad. Ito kasi, pambaon-baon ng mga bata at saka ni Jan. I want to buy this one. You want this one now? Masarap daw, sabi ni Kuya. So, It's better than the packet one. It's better than the packet one.
550 grams. 0.550 grams. Ano siya? $14.30. $26 a kilo. Nakasale yata to. Kasi nasa $26 siya on sale. And sabi ng babae, kasi tinanong ko din siya, sabi ko, ano ma-recommend mo sa akin na ham? Sabi niya, yan na lang kasi, nakasale siya. 306. Tapos tinanong ko siya, how long it will last? Yun nga, sabi niya, 2 to 3 days. Tama ba siya? 2 to 3 days. 2 cheese, honey? With sauce? No sauce. Oh. Why? Dalawang cheese daw without sauce. Sana magustuhan niya to para ano, eto na ang bibili natin. Tapos tingnan natin kung how long siya maglalas. Dalawang cheese, walang sauce. So, 1. Si Sak may lettuce yung ano niya eh. Yung kanyang sandwich kanina. Si Sak gusto niya yung sandwich niya may cucumber. Kanina daw nakahiwa ng cucumber. Lettuce lang yung linagay ko. Good, kuya? At least kahit may sakit si kuya, kumakain siya. Kasi diba, usually yung mga bata, pag may sakit, walang gana talagang kumain. Si kuya, hindi. Malaki siyang ham. Dagdagan ko kaya para maubos agad. Ayan, damihan natin. Dalawang ganito. Then, cheese. Do you want me to carry, Han? Yes, please. You cannot find. May nakita raw siyang ibon na dalawa na hindi niya pa nakita sa buong buhay niya. Pinicturan niya, insert ko, pag naalala ko, guys. Pinicturan niya, and sinesearch niya, hindi niya mahanap kung anong ibon yun. Dalawa lang daw talaga, as in dalawa lang, tapos magkatabi pa. Ayan, guys. Here you go, honey. You think you're gonna finish it, Han? Huh? Wait. How's the ham? Good? Oh, so you like that one now? Alright. I'm gonna walk now. You think... Good. You think it's not gonna rain? Or, you sure? You said it might. Okay. Palabas na ako ng bahay. Umulan. Bigla naman siyang umulan. Kanina may araw. Ayaw niya akong palakarin. So, nagluto muna ako ng rice para sa aking lugaw. So, yung ginamit ko ay etong Italian risotto rice. First time ko siyang gagamitin for lugaw. And yung ulan, humina na siya. Kung sabi ko lang, true Tagite. So, alis na ako bago pa siya lumakas ulit. And sabi ko kayo dyan, pag lumakas, sunduin niya ako. So, panlaban natin to sa ulan at saka sa lamig. Alis na tayo, totoo na to.
1:58 na pala. Ito, nag-ano na ako ng bawang, nagbabalat. Kasi magluluto ako ng lugaw. So, inubos ko na yung tira ko dyan na bawang. Kuha ko ng plastic. Yung nilakad ko pala is 5K. 5K. Then, siguro natapos ko siya mga 56 minutes. Or, basta less than 1 hour yung 5K natin. And, buti na lang, yung ulan, yung parang drizzle lang. Or kung sa Bicol is, true Tagiti nga. Lutuin ko na to kasi, today nga, Monday, susundin ko si Holly sa school kasi yung dancing niya is 3:45. So, dadalhin ko na yung damit niya. Same as last term. Pag Monday, sinusundo ko siya. Then, pag Wednesday, nagra-ride siyang bike kasi ang kanyang dance lesson is 4 o'clock. Mas maaga kasi pag Monday. Eh, malayo-layo kami sa ano niya. Sa school niya ng dancing. And magluluto na ako para mamaya may pagkain yung ating mga anak. Kasi baka umuwi kami mga ano na, 5:45. Igigisa lang naman natin to. Tapos, pulo tayo ng, ano ko yun? Shortbread. Shortbread? Do we have? Ah, yeah, of course. Magbuboil tayo ng eggs. Kasi yan yung partner. I think there's... Daddy put some in the container. Yeah. Then, all the shit. Oh. No, it's not. That one is alright. You're welcome. Ano yung sinasabi ko? Yun nga, magpapakulo tayo ng itlog. And ask natin si Johnny Boy kung makakuha siyang egg dito sa kapitbahay. Kasi hindi ako bumili ng egg. Kasi mas gusto ko yung egg niya. Egg ni Tommy. Egg ng kapitbahay natin. Kasi organic siya. And nakakatuwa yung mga bata. So, binibili natin yung egg. Before, binibigyan niya kami. Nung wala pa silang anak, binibigyan niya kami. Ang daming itlog ng manok nila dyan. Kasi hindi ko alam kung naman yung manok nila. Marami-rami din yata yung manok nila. So, binibigyan niya kami ng itlog noon. So, one day, ngayon may anak na sila. Oh, may kumatok sa front door. Nagbebenta yung bata ng itlog. Natawa kami. Kasi ang cute-cute niya. I-unlit niya, tapos magsalita siya para na siyang mama. Tapos, binili namin. Tapos, since noon, binibili na namin yung egg sa kanila kasi nakakatuwa yung dalawang bata. Dalawa silang lalaki. So, ayan. Yung aking ginger nandun sa kabilang fridge. And, uminom pala ako ng protein milkshake. Chocolate shake. Yung Emerald Labs ang brand. And si Jan, umiinom na rin na ang nag-start siya last week. So, binilang ko siya kahapon. Hindi ko sa inyo napakita. Binilang ko siya ng ganitong shaker. Sa Kmart. Mura lang to guys. Wala pa tong $5 yata. Wala pa. And, kaya dyan yung ginagamit niyang water. Instead of water, gata. Sa akin, tubig lang talaga ako. And sabi niya, so, babawasan niya na raw yung coffee niya. Then, magti-take na siya nito. So, every night, ang ginagawa ko na to. Para pagbukas niya ng ref, ito yung una niyang iinumin instead of coffee. Pero magko-coffee pa siya, pero hindi na tulad nung dati. So, ito na yung kapalit. So, kung nag-2 or 3 bottles siya ng coffee every day, or 2, so, at least isa na lang siguro. Tapos yun, protein na lang. Okay, so ilagay na natin ito dito. Kunin ko yung ginger pala. Malamig. So, kinuha ko yung 2 chicken. Ito yung kagabi na nabawasan. Ito yung buo pa siya. So, hihimayin ko yung ating chicken, syempre, para makalas natin yung mga laman.
mga laman. Balik natin ito dito. Si Jan, pag nakakain niya yung, yung ginger, galit na galit siya. So, ang ginagawa ko, after ko itong yung masute, and maluto yung ating kanin, tinatanggal ko siya. Tapos malalaki yung hiwa ko kasi galit na galit talaga siya pag nakakain niya to. Kaya dapat lakihan ko lang. Ayan. Gusto ko sana magdaming ginger. Dami na natin. So, okay na yung ating lugaw, guys. Natapos na siya. Time is 3:14. Tamang-tama. 3:15 yung labas ni Holly. Sabi ko kay Jan, sunduin niya. Sana sunduin ni Johnny Boy. And ito yung nabili ni Jan na eggs. And meron akong tatlong naluto. Ito. Hinabol ko lang yung binili ni Jan. Linagyan ko rin to ng spring onions. Ayan. Hindi ko alam kung makikita nyo. Linagyan ko na siya ng spring onions. So, takpan na natin to. Off ko na. Kasi okay na yan. And ito yung tinanggal ko. I-freezer ko to. Kasi sayang. Sobrang puno na kasi. Nag-add kasi ako ng tubig. So, mag-ready lang ako. Mag-ano lang ako. Maglalagay lang akong jacket. Then, alis na. So, ayan yung closer look. Ayan yung spring onions. And, ayan pa yung pinapakulan nating eggs. And yung tatlo nandoon. Nasaan na yung isa? Nasaan na? Ay, ayun. Gumilid doon. Uy, ang ginagawa mo dyan. Okay? We're home, guys. We are home and we went to... Pumunta ako ng Coles. Iniinit ko lang yung, yung lugaw. And sa Asian store, bumili ako ng suka. Ito sa Coles kasi nung nag-grocery ako, hindi ako nakakuha ng orange. And kumuha ako ng Baby King oyster mushroom sa Asian store kung saan malapit yung... Baba, stop eating because we're having dinner. Malapit yung dancing ni Holly. And ito yung iba kong nabili sa Coles. Bumili ko ng gatas kasi wala na tayong gatas. Kuya, please put it there. And bumili ako ng thyme na fresh. Then, fresh. And raspberry. Beans. And bumili ako ng eto. Yung Arnott's na shortbread cream kasi naubos agad. Si Holly gusto niya. So, nagpabili siyang dalawa. Yogurt.
tahini. What, Bob? Ano ba yan? Coast. Smoothie hazelnut spread. Bumili ako ng Nutella. Pero bumili tayo nito. Gusto ko ipatry sa kanila. And bumili ako ng baby charisma potatoes. I'm gonna try the oranges now. And bumili ako ng peeler na ganito. Yes, kuya. Kasi naghanap sila ng orange. Di ba alam niyo naman, favorite nila yung orange. So bumili ako ng peeler na ganitong shape. Kasi yung peeler ko ay yung isa. Ito kasi pag naggagawa ng salad, like carrot salad or cucumber, mas gusto ko ganito. Ito kasi, maliit lang pag ginagawa ko siyang salad. So, ito, tingnan natin. Baka malapad na siya. Ayan yung nabili ko sa Coles and Asian Store. So, ilagay. Kuya, can you put this one there, please? And this. And I think that's it. This one here. So, ayan na yung dinner namin. Meron tayong bread. Kasi si Kuya, tsaka si Oli gusto niya ng bread. Si Jan ayaw niya daw. And nag-cut tayo ng carrots and cucumber. So, nilagyan ko na yung mga bowls nila. Si Sak, how many eggs? Two, maybe? Wait, two? Okay. Two. Wait, Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Well, you don't eat the yellow. I can eat the yellow. Alright. So, ayan. Kain na kami, guys. Binibilang ni Sak yung eggs. Mom, you get 2 each. One. No? It's a hot sack. I'm looking up It's from hot. the window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a good, huh? sound when I shut Baba, eat your bread. You ask for bread. Yeah. Oh my God. You don't have to wake up yet. We can spend Yeah. our No, Remy's room. Huh? TV Remy. in Who's the Remy? room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. What? Put your Contemporary? favorite music Ballet? on all the way baritone. Bronze one. Shut the lights, go infrared. I'd love to eat it when it's We like. can spend Mom, all can I day do it? in bed. I'll just I put got that the one. wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I So want good. you. Just looking at you makes my whole world spin. It's good when it's hot, Sak. Big bird. You don't have to wake up yet. Oh, you said you don't want bread. What's there? Can I have it? Holly and Peter. I don't know. Still say that, put one, a couple things. Have a Netflix marathon, Okay, I Kenny will. G saxophone. Why? What is in your eyes? There. Put your favorite music on all That's the just- way baritone. I'll tell you. Just dip it. Just bottle up like I'm doing dinner. Shut the So in the morning, Mum, it's like white. It's a little bit red, but when I rub it more, it gets redder. Your eyes are dry. That's why we have to check. Oh, it's like eye drop. Open your eyes in water. Eye drop. Oh. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G Tapos na yung tatlong boys. Si Kuya naliligo na. Red carrot. Put your And si Sak, ayan. on all the way. Kinuha niya na lahat ng veggies. Ubus yung eggs. Kulang pa yung eggs. Si Kuya, yun nga. Si Kuya naliligo na. Who's next? We're gonna have a shower. Me. Si Sak tapos na eh. Guys, time check is mag-8:30 na. I-close ko na yung vlog. Kasi patulugin na natin ang mga bata. May pasok sila bukas. Si Kuya pinainom ng gamot. And gamot. He will be alright to go tomorrow. Right, yeah? You feel better? Yeah.
So, yun na yung lang mag-yoga pa ako kasi kanina wala akong time mag-yoga. Busy tayo, di ba? Use mo. Your moisturizer? Yeah. Yeah, put your moisturizer. Kasi ako hindi pa ako, maliligo pa ako mamaya. So, end na namin yung vlog. Come on. And, magpa-pancake daw sila bukas. So, gagawin ko na yung... Yeah, I will wake up early tomorrow. Kasi gagawin ko yung... Ngayong gabi, gawin ko na yung ano, pancake batter, ha? And then we're gonna try and wake up at 7 o'clock. Yeah, so you can have your breakfast, okay? Okay, say good night, guys. Si Jan And tulog na. please like, please subscribe if you haven't. Uy, yet. why are you touching? See you on the next vlog. Bye. Good night, Bye. guys, kuya. Ayun si kuya. Night, yeah. Good night. Ang bigat niyo. Good night, guys. Because I think I do when you